Good morning mga dre. Kumusta po kayong lahat? At yun, ito yung tanim kong sitaw. Ano na, musbog na sila. Ayan o. Oh, gumagapang na sila pakyat mga dre. Ano, medyo gumaganda na sila mga dre. Ayan o. Oh, diba? Kita nyo yan? Ha? Yun mga dre, bababa tayo. Kasi ano, hihingi tayo ng suha. Suha ni Uncle Ilong at saka orange. Alam mo yung suha mga dre? Alam nyo yan? Suha. Hindi suka, suha. Hihingi tayo mga dre kung may pwede na pitasin. Tagal na rin kasi akong hindi nakakain ng suha. May hinog na kaya yun? Yung sa ano niya? Sa orange niya. Maraming bunga yung mga dre. Yung orange na yun. Yung tanim ni Uncle Ilong. Ko lang alam kung may pwede na. Tsaka yung suha. Ayan, dito naman tayo sa malaking bato. Siyempre dito talaga yung daanan pababa eh. Kaya dito talaga tayo dadaan. Nya mga dre. Hindi kayo pagsao. Sila kay umal. Katatapos ko lang nagluto ng ulam namin. Niluto ko na yung ulam namin para hindi na magluluto si nanay mamaya pag uwi niya, kasi pumunta na naman sa sa eskwelahan, kumuha ng milk free feeding para sa mga bata. Ko alam kung bakit binibigay gano'n, kung ano binibigay. Ay awan nakapoy dawan ng tirap ng kalilong gadutin natay na daming namatay na niya, dawa kamukay magtarusan na, daming namatay basit apitan at taning kalilong kapoy. Ito yung unang tinanim namin mga dre, hanggang pati yung doon sa taas. Ito yung huli pababa. Ayun daming dahon ng niya malunggay. Ito yung huling tinanim namin, ito pababa. Yun may tao doon sa may palay nagdadalos para tumamain kanad jay igayd dapat di banger. Nag-ano siya, linisam pababa. Ito yung orange niya sinasabi ko mga dre. May mga bunga pero hindi pa pwede. Orange, hindi pa magulang mga dre, hindi pa, wala pang pwede. At ito yung soha niya mga dre, daming bunga. Kaya lang hindi pa pwede mga dre. Yan suha. Ito yung niya, ang sa loob niya dito yung kulay pula. Hindi maasim to, yung matamis to mga dre. Wala naman siya dito. Saan sa kayo pumunta? Baka nandun. Nagpupukan ng kayo. Daming bunga.
Yan lang, wala pang ano. Pwede. Ito yung sampalok nyo, ang daming bunga rin, no? Yun, kasarap isaw-saw sa ano, asin at suka. Wala pang pwede mga dre. Oh, tignan nyo yung sili ni mga dre, oh. Ang liliit. Parang ano, parang buto ng ubing. Tsaka itong ano niya, kamyas, daming bunga, oh. Tsaka ako bumaba nga madre kasi hingi ako ng ano niya, tabla. Ito, idadagdag ko sa ginagawa kong maliit na lamesa sa labas. Yan, oh. Madre, pauwi na ako. Sabi ko sa inyo mga dre, saglit lang ako eh. Talagang sadya ko dito sa baba. Ito. Tsaka yung suha. Pero wala pa naman pwede. Baka mapait yun pag ano, pag hindi pa siya magulang. Dadagdag ko to sa ano, ginagawa kong maliit na lamesa mga dre, dun sa labas ng ano, bahay, para may tambayan ako pag ano, hapon. Yun, hindi na tayo sa ano, hagdang pala yan. Ito yung ginawa kong noon na ano, daanan mga dre. Ito pataas. Ay naku, ong titarong jay tarong jay tarong ni angkal nga ilong kat na ibong. Ay nako, biyag tiban nalon. Shoutout nga pala sa mga ano, pinsan ko dyan sa may Pampanga, at sa kapatid ko dyan, si Pedro Pendoco. Shoutout sa'yo, tol. Saka yung kapatid ko dyan sa Baguio City. Shoutout sa inyo dyan mga sister. At shoutout pala sa mga nagpapa-shoutout kahit hindi naman. Shoutout din sa mga nakakakilala sa akin. At shoutout din sa mga hindi. Shoutout po sa inyong lahat mga dre. Ay, nagliinit ako. Nagpapawisan na yung kilikili ko. Mas maasim pa to kaysa sa sampalok. Ay, nagrigatan ayat ibiyag. Nakikipagod. Umakyat sa matirik na bundok. Excuse me po. Buhay nga naman. Ay, pastilan. Ay, inayan. Ay, apo Diyos. Ay, biyag. Yun mga dre, dito na tayo sa may ano, bahay kubo. Yan. At yun, thank you mga dre sa pagsama. Ingat po kayo lagi. At maraming salamat po. At God bless. Bye bye.